Hey guys, so the room is different kasi nandito ako sa hospital. Papa-admit ako. Actually, nandito na ako sa room, di pa ako naka-IV. Kasi busy yung mga nurses sa baba. Kaya sabi ko dito na lang sa room ako magpa-IV kay Mac na lang din para hindi na sila masyadong maabala. Hindi siya duty si Mac pero siya na lang papagawin ko. Ayun. Kasi di ba nung nagbakasyon kami sa Ilocos, paki-close din. Kasi nagbakasyon kami sa Ilocos, ang sakit, left flank pain talaga, kaya sabi ko magpa-admit na ako kasi sa family namin history ay si papa ko naoperahan sa kidney, si tita ko isa na lang ang kidney, kaya medyo bothered ako. Tapos buti na lang nabutan namin yung doktor na ortho din siya. So sabi ko pa-check ako, pero sabi niya tingnan natin yung kidney functions mo. Tapos, kung okay, pa kita lumbar x-ray pa daw niya ako. Kasi baka yung sa spine or something, di ba sa babae kasi madaling magdegenerate ang natin, bone. Kaya yun. Si Mac na mag-IV sa akin. Galing ko lang po sa Mekanikong nurse. mekaniko. Kaya ang kuko. Ganito ang kuko ng nurse na mekaniko. Yeah. Anong kuko? Hindi nakita. Hindi lang po tao ang inaayos ko. Pati sasakyan, motor. Dinodoktor mo. Ma'am, tutusok na ako Okay po, sir. Si Basic Rhea din violet top. Ayun nga no, may kreya ka ba? Hindi ko alam. Red? Ano ba naman niya? Red? Hindi ko alam. Hindi na natapos-tapos ang pag-insert ng IV ko. Nakakalimutan yung mga tubes. Kanina pumunta siya doon. Kumuha siya ng violet top na tube para sa CBC ko. Ayun yung create. Hindi ko alam eh. Creatinine para sa kidney function. Hindi ko alam kung anong top. Kung anong top yun. Bumalik na naman siya. Tatanungin din daw niya doon. Ay, no. Boyfriend kong mekanikong nurse. I'm really loving my nail polish right now. This is from HBC, the Tahiti brown na yun. Parang reddish brown. I really like it. Bagay. Nakakaputi ng hands. Yeah. Tapos, ngayon lang ulit ako nag-eyeglass. Ang sakit ng ulo ko. Basta ang pangit ng feeling ko. Kasi doon sa Ilocos, nagkaka-chills pa ako. Buti na lang hindi ako naglagnat. Ayan. Hopefully, hindi ako maglagnat or what. Hopefully, walang yung kidney ko. Parang kahit back pain na lang, okay na ako dun. Huwag lang sanang ang kidney function ko. Diyan na siya. Red top daw. Tingnan mo. Papatusok. Kasi guys, pag nagsiswero kami dito, nagka-catch na kami ng blood para sa laboratory para hindi nauulitan ng pasyente na ma-insertan. Ayan na siya. Ouch! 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 Di, yung buhok ko. Ow! Rico! Yung buhok! Masakit. Mag-hook ka kasi. Oh. Game na. Ang tagal-tagal mo. Ang tagal nito. Mahirap kasi pag ikaw yung pasyente. Mahirap daw ang pasyente. May isa nga kaming nurse dito. Pag siyang pasyente, grabe, ang toxic. Lahat skin test mo sa kanya kasi ang dami niyang allergy sa gamot. Ayan. Yung current mood. Yeah. Ay, shucks. Wag na. Tusok na ako One. Ang tagal naman. Ouch! Oh! Huwag kang magpipishing. Aray ko. Ang ngapti. Ang tagal ko. Ay, naku. Masakit. Inom na talaga ako ng tubig. Nakain. Ayan, nagpa-touch na siya. Ang blood.
sakit. Yan. Ay, aray ko. Nag-edit ako ng mga videos and thumbnails guys for the vlog kasi kailangan ko ma-upload yun. And sinulat ko na rin kung kailan yung schedules nila, ganyan, para matapos na. And I already have videos for the month of January. Yun lang, kailangan ko pang i-film yung iba. But sana ma-film ko lahat kasi January ngayon yung exam ko eh. I will be taking my exam on January 20 or 21. So ayun. Hope na magawa ko sila. And currently I'm eating pancit right now. Yes. Ang dami niyang ano parang sotanghon na pancit. Ang dami niyang gulay oh. Look at that. Super daming gulay. And I like it. Binigay ng tita ni Mac. Oh, hindi. Asawa ng pinsan ni Mac. Birthday niya kasi ngayon. Yung mama ni Jillian. Yung kalaro ni Bebe. So, yeah. Naantay ko lang, sinundo kasi ni Mac si Bebe. Kasi sinabi namin, nakukunin lang namin yung sasakyan para kunin siya. Pero ayun, tinawagan ko siya kanina. Ang tagal-tagal nyo, sabi ni Bebe Kels. So, kunin muna niya and mag-edit muna ako while eating. Kasi nabubore ako. ADHD ang lola nyo. Andiyan na si Bebe guys, saririnig ko na yung tsinelas niya na maingay. Abangan natin. Hi! Wala siya. Parating ka lang. Si tita lang nandito. Kiss mo na si tita. May sakit ako. Wala, natusok si tito. Kiss mo na si tita. Dali. Kiss. Kiss mo ako Kasi naman ikaw kasi eh. Bakit sino yung mga dalang? Si Betsy. Sino si? Pinky at Maxi. Bye. Bye! Parang ang lahat ng pupuntahan nyo. Bye. Dyan lang sa side na yan. Siya, sa station nila yung ano ko, ng room ko. Siya mag-handle sa akin mamaya. Ayaw daw niya na mag-functional sila. Bye-bye. Bye! Love you. Love you. Mga... Eto naman, busy. Nak, bibili ako ng Coco Crunch. Bibili ka ng Coco Crunch. Opo. Bakit ka bibili? Kasi si baby yung ubos niya ng Coco Crunch. Sinong bebe? Ikaw lang naman ang kumakain ng Coco Crunch. Ate. Si ate. Sige, magbabi ka na kay Tito Mac. Dede. Mayos Bye Tito Mac, I love you. Ganon. Ew.